For today's video mga ka-adventure, naimbitahan po tayo sa isang charity event dito sa may barangay Macabito, Calasiao, Pangasinan. Siyempre kasama ko na naman si Lingmo mga ka-adventure. At pagkapasok nga natin sa loob mga ka-adventure, marami tayong nakitang magagandang motor at marami na rin palang tao dito. At mayroon ngang libreng gupitan dito mga ka-adventure. Ayun ang sinanay, oh, ganda ng ngiti. Ang charity event nga pala or program dito mga ka-adventure ay tinapat sa mismong araw ng Mother's Day. At ang magbibinipis ng mga ibibigay na ito mga ka-adventure ay ang mga PWD at ang mga senior citizen dito sa may barangay Macabito sa pakikipagtulungan ng Calasiao OFW Family Association. I-shoutout na rin natin yung mga magigiting at masisipag nating mga motor riders. Sino nga mga ka-adventure, isa-isa na rin pong tinawag yung mga beneficiary, lalong-lalo na yung mga nanay. Ang charity event nga pala dito ay hatid sa atin na CR1L Riba Charity Riders for One Luzon. Napakaganda talaga yung hangarin nila mga ka-adventure, makatulong sa ibang tao. At ito pang maganda sa kanilang samahan mga ka-adventure, weekly po silang pumupunta sa iba't ibang barangay para maghatid ng tulong, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Napakagandang sumama at saka sumali sa mga ganitong mga charity mga ka-adventure. Nakakataba ng puso pag nakikita mo yung mga tao na nakangiti at masaya. Kaya sa buong samahan ng Charity Riders for One Luzon, saludo ako sa inyong lahat. Ipagpatuloy nyo lang po ang mga magandang nasimulan at si Lord na lang bahalang magbalik ng inyong mga kabaitan. Sana makasama ulit ako sa inyong mga next charity event. Ayun na si Kuya, oh, kitang-kita yung ngiti at saka saya sa kanyang mga mukha. Napakarami pang kaganapan dito mga ka-adventure na nangyari kanina. Dahil medyo late tayong dumating, hindi na nating nabidyuhan. Andyan pa yung nagpakain sila ng lugaw at iba pa. At syempre nagselfie na rin tayo dito. Suot-suot ang di kalidad shirt na bigay ni Papa Bol. Maraming salamat ulit Papa Bol sa inyong mga regalo at sa pag-imbita sa akin dito sa inyong charity event. Napakarami niyo pong napasayang tao, lalong-lalo na yung mga mami. At mayroon nga tayong nakitang kakilala dito, si Ma'am Yans Montemayor. At andito rin po si Sir Renan. At pagkatapos nga ng event mga ka-adventure, pinapunta kami sa bahay nila Boss Renan. Kasi dito daw kami manananghalian, kasama ko yung mga motor riders. Sino nga mga ka-adventure, kainan na. Sarap ng ulam namin mga ka-adventure, fried chicken, tsaka gulay. Masaya po akong nakilala kayo mga kuya ate. Napakaganda po yung inyong mga hangarin. Ingat lang po mga kuya ate sa lahat ng inyong mga pupuntahan. Si Lord na lang bahalang magbalik sa inyong mga kabutihan.